Businesses today need more than static forms at generic surveys para mag-stand out. They need tools na nakaka-captivate, nakaka-engage, at talagang nagko-convert. Diyan papasok itong innovative platform na to ang mag-empower sa'yo para makagawa ng interactive forms, quizzes, calculators, surveys, at lead funnels na hindi lang maganda tignan pero talagang nagde-deliver ng results. Gusto mong malaman paano siya nag-work? Well, tara na! Let's dive in at i-explore kung bakit nagiging go-to solution si Involve.me para sa mga businesses na gustong i-level up ang kanilang customer engagement. What is Involve.me? So, si Involve.me ay isang AI-powered no-code platform na designed para tulungan ang businesses na gumawa ng interactive experiences na talagang nakaka-captivate ng audience. Unlike traditional forms or surveys, yung mga projects ni Involve.me ay dynamic, visually appealing, at built talaga for engagement. Hindi mo kailangan ng coding skills or design background para gumawa ng something stunning gamit si Involve.me. Simple lang, drag and drop mo lang yung mga elements sa place, i-tweak ang settings nila at i-launch yung project mo. It's really that easy. Pero ang platform ay hindi lang tungkol sa simplicity. Ito ay tungkol sa powerful features na talagang tumutulong sa businesses na mag-grow. I-automate ang lead generation gamit ang personalized forms at quizzes, mag-collect ng payments seamlessly gamit ang integrated processor, mag-track ng detailed analytics para ma-optimize ang performance. Ang Involve.me ay designed para mag-solve ng real-world problems para sa marketers, sales teams at businesses sa kahit anong industry. Why choose Involve.me over competitors? Kapag naiisip ng mga tao ang online form builders, kadalasan ang naiisip ay type form. Pero ang Involve.me ay dinadala ang concept ng form building at sinusupercharge ito gamit ang functionality na hindi kayang tapatan ng type form at similar tools. Ilan sa mga key comparisons: una, tignan ang pricing. Ang Involve.me's free plan ay nag-o-offer ng 100 submissions per month na perfect para sa mga small tests or personal projects. Ang paid plan starts around $29 per month para sa 1,000 submissions, scaling hanggang lumalaki ang needs mo. Sa contrast, ang Typeform ay nagcha-charge ng about $25 per month para sa 100 submissions at ang plan nito ay mabilis mag-escalate sa cost. Dahil dito, ang Involve.me ay hindi lang mas affordable pero mas better value given sa robust feature set nito. Payment integrations. Sinusuportahan ni Involve.me ang payment processors tulad ng Stripe at PayPal na nagbibigay ng daan na makapag-collect ka ng payments directly sa forms mo. Kung nagbebenta ka ng products, nagcha-charge para sa services or kumukolekta ng event fees, seamless ang integration na to. Customization. Nagsashine si Involve.me pagdating sa design flexibility, nag-offer ng modern intuitive interface at napakalaking library ng templates. Mula sa e-commerce calculators hanggang SaaS lead funnels, ready to use ang mga templates na to pero fully customizable para mag-fit sa brand mo. Taking a look at some advanced features, ang Involve.me calculators, logic jumps at answer mapping ay nagbibigay ng daan para sa tailored user journeys. Si Typeform, kahit polished, ay kulang sa parehong depth ng functionality. Creating with Involve.me, a step-by-step breakdown. So, ang paggawa ng interactive project gamit ang Involve.me ay parehong straightforward at rewarding. Here's how you can materialize your ideas. Number 1, setting up workspaces. So, yung workspaces sa Involve.me ang tutulong sa'yo para maging organized, lalo na kung sabay-sabay yung mga projects mo. Pwede kang gumawa ng iba't ibang workspaces para sa iba't ibang departments or campaigns. Kunwari, sa marketing workspace, gagawa ka ng quizzes para mag-engage ng customers or mag-collect ng lead info. Tapos baka meron kang sales workspace na may pricing calculators or ROI tools. Tapos baka meron kang HR workspace para sa onboarding surveys or job application forms. Each workspace pwedeng may unique collaborators, kaya mas madali ang teamwork. Plus, pwede mong i-adjust yung permissions para sure na tamang tao lang ang makaka-view or makaka-edit ng specific workspaces using the drag and drop editor. Dito talaga nagaganap yung magic. Kahit blank canvas or pre-designed template ang gamit mo, makikita mo lahat ng tools na kailangan mo sa right-hand menu. Ilan sa mga elements ay choice field, single or multiple choice questions na pwede rin gumamit ng images as answers, data collection, short text answers, file uploads, at kahit currency inputs. Ratings and scales, star ratings, opinion scales, at net promoter scores. AI features, generate customized messages or responses based sa user input. Halimbawa, kung gumagawa ka ng feedback survey, pwede kang magdagdag ng star ratings, comment boxes, at contact fields. Lahat yan kaya mong gawin in just a matter of minutes. Interactive lead funnels, boosting conversions. Ito ang medyo surprising. Karamihan ng websites nagko-convert ng around 2.3% ng visitors nila. Medyo crazy, di ba? Marami dyan ay dahil sa static at boring na designs na hindi talaga nakakahatak ng atensyon ng tao. Kaya yung interactive lead funnels na pwede mong buuin gamit ang Involve.me ay sobrang game changer. What makes lead funnel effective?
effective. Unang-una, yung lead funnels gumagamit ng conditional logic para i-guide ang user sa series ng steps na nakatailor sa needs nila. Halimbawa, isang fitness coach pwedeng gumawa ng quiz para mag-recommend ng personalized workout plans at bawat sagot ng user ay magli-lead sa tailored final page. Qualification gamit ang lead scoring sa contact forms ay nagbibigay daan para ma-qualify mo ang leads base sa responses nila. Kunwari, pwedeng gumamit ng funnel ang isang SaaS company para malaman kung ang prospect ay kailangan ng basic or premium plan. Tumataas ang conversion kasi si Involve.me ay may OTP email verification para sure ka na real, verified emails ang nakokollect mo. At seamless din ang payment collection. Kaya madali lang i-convert ang interest into revenue. Real life example, pricing calculator. Imagine na may agency ka at gusto mong mag-offer sa potential clients ng isang instant quote gamit ang Involve.me. Pwede kang magtanong tungkol sa project scope nila, mag-include ng calculator para itali ang costs based sa inputs nila at hayaan silang mag-sign up at magbayad ng services direkta sa form. Advanced features to explore. Isa sa pinakamalalakas na strengths ng Involve.me ay yung arsenal niya ng advanced features. Ito yung ilang nag-stand out. Number 1, logic jumps and mapping. Yung logic jumps nagbibigay ng conditional navigation para siguradong users lang ang makakakita ng content na relevant sa kanila. Halimbawa, kung ang user ay pumili ng SaaS sa pricing calculator, madadirect siya sa SaaS specific options. Kapag e-commerce ang pinili, ibang path naman ang makikita. Ang pagmamap ng answers to outcomes ay parehong intuitive din. Assigning weights to answers. Nagbibigay daan ng assigning weights to answers para makapag-calculate ka ng scores or personalized results. Kaya mas engaging ang quizzes at calculators mo. AI-generated text personalization naman ang nagda-drive ng engagement at sobrang galing ni Involve.me sa area na to. Kunwari, nag-input ng name yung user at pumili ng ilang services na interested sila. Sa end ng funnel, kayang mag-generate ng AI ng custom message tulad ng Thanks, name. Based on your choices, we recommend our premium package for $500 per month. Yung ganitong klaseng tailored interaction ay nagpapataas ng user satisfaction at nagbe-build ng trust. Number 3, integration. Si Involve.me ay nagko-connect sa sobrang daming platforms. Kasama na ang CRMs tulad ng Salesforce, HubSpot, at Pipedrive. Email tools like MailChimp, Klaviyo, at marami pang iba. At automation platforms like Zapier at Integromat. Dahil sa mga integrations na to, pwede mong i-automate ang workflows, i-sync ang data, at i-streamline ang marketing processes mo. Analytics and reporting. Tracking your success. Now, ano nga ba ang silbi ng isang great funnel or form kung wala ka namang insights? Si Involve.me ay nagbibigay ng robust analytics para matulungan kang i-measure ang performance mo. Ilan sa key metrics ay completion rates para makita mo kung ilang users ang nakakatapos ng projects mo, conversion rates para matrack mo kung gaano ka-epektibo ang funnel mo sa pag-turn ng visitor into leads or customers, geographic data para maintindihan mo kung saan located ang users mo, at device usage para ma-optimize mo ang design para sa mobile, desktop, or tablet users. Halimbawa, kung napapansin mong mataas ang drop-off rate sa isang page, pwede mong i-tweak ang design or i-simplify ang questions para mas mapaganda ang results. Publishing your projects. Kapag ready na ang project mo, ginagawang effortless ni Involve.me ang deployment. May embed options para ma-add ang project sa site mo bilang full pages or pop-ups. Ang custom domains naman ay nagbibigay daan para magamit mo ang branding mo for a professional look. Yung tracking scripts ay pwede ring mag-integrate ng tools tulad ng Google Analytics or Facebook Pixel para ma-monitor ang user behavior. Plus, pinapayagan ka pa ng platform na i-preview ang projects mo sa iba't ibang devices para siguradong smooth ang user experience kahit pa desktop, smartphone, or tablet ang gamit ng mga visitors. Use cases. Who is Involve.me for? Si Involve.me ay sobrang versatile para mag-fit sa iba't ibang industries. Ito ang ilang examples. Pwedeng gumawa ang SaaS companies ng onboarding quizzes para i-guide ang user sa tamang subscription tier at gumamit ng calculators para ipakita ang ROI sa potential clients. E-commerce businesses. Pwedeng gumawa ang e-commerce businesses ng product recommendation quizzes para mag-drive ng sales at gumamit ng pop-ups para mag-collect ng customer feedback. Pwedeng streamline ng marketing agencies ang lead generation gamit ang dynamic funnels at mag-offer ng tailored tools sa clients para sa engagement at data collection. Pwedeng i-automate ng HR teams ang job application processes gamit ang customized forms at gumamit ng surveys para sukatin ang employee satisfaction. Final thoughts? Is Involve.me worth it? Absolutely.
Si Involve.me ay higit pa sa form builder. Isa tong comprehensive platform na tumutulong sa businesses gumawa ng interactive, personalized, at effective user experiences. Sa competitive pricing, advanced features, at user-friendly interface nito, isa talaga tong must-have tool para sa kahit anong business na gustong mag-level up sa digital game nila. Now, kung gusto mong mag-start with Involve.me, meron kaming link para dito sa baba ng description. Affiliate link to. Ibig sabihin, kumikita kami ng small commission kapag ginamit mo yan at no extra cost to you. Malaking tulong ang mga commissions na to para masuportahan ng channel at makapagpatuloy kaming gumawa ng free content na katulad nito. Kaya kung gagamitin mo yan, thank you so much in advance. And if you find this video helpful, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang future videos namin. Dito sa channel, dedicated kami sa pagtulong sa new at existing entrepreneurs para makapagsimula at mag-succeed sa business. Kaya make sure na mag-subscribe ka. But other than that, thank you for watching and takits tayo sa next video.